Malapit na maluto. Maruya. Hello guys, welcome back sa ating channel. Ngayon naman ay magluluto tayo ng maruya, yung saging. Ito guys, yung ating mixture. Yan, ng harina, tsaka hinalo ko na kanina yung ating mixture ng gatas, sukal, saging at harina. So, dagdagan ko pa ng konting harina para sa yan guys, ito yung ating maruya. Yan, kain na po tayo. Yan guys, kain na po tayo. Sarap. Sarap guys. Mura lang at mabilis na lutuin at masarap. For more exciting video, don't forget to like and subscribe sa ating channel. Thank you and God bless. Stay safe. Bye-bye.